Alam niyo ba na pwede tayo maglaro ng ulay sabong na hindi tayo gagamit ng e-jet? Yes, mayroon na po. Kailangan lang po may Gcash po tayo at doon po tayo magkukunik through Gcash sa ulay sabong. Maya-maya po ay ituturo ko sa inyo kung paano po gamitin yung Gcash para sa ulay sabong. Hanapin natin guys ang Gcash account. Pagkatapos pindutin po natin at hanapin po natin ang G-Live. Ang G-Lives, pagkatapos natin mahanap ay pindutin po natin at hanapin natin ang Pitmaster Live at i-open natin yon. At ang Pitmaster Lives, makikita po natin na mayroon doon tap up, play, and withdraw. Yan. Pag tap up po, ay yun po ay maglulod po tayo sa account natin sa Pitmaster Live. Yan. Pagkatapos, makapag-load na tayo sa ating account, ipi-play po naman natin yon para tayo po makapaglaro. Pagkatapos, gusto po natin kunin natin panalo, pipindutin na po natin ang withdraw. Ayan. Ang panalo po natin ay diretso po yon sa ating Gcash account. Thank you for watching!